back sa Amazing Earth. Ako nga pala ang inyong host si Sir Floyd na magbibigay karunungan tungkol sa ating kalikasan. Ang lahat ng organism ay magkakaugnay sa ating ecosystem. Para makasurvive, kailangan nila ng pagkain at enerhiya. Ano nga ba ang ginagawa ng mga organism na ito? Tunghayan natin sa episode na ito. Ang ating kalikasan ay merong tinatawag na food chain. Ang araw ay isa sa nagbibigay ng enerhiya sa ating mundo. Kung wala ang araw, walang buhay sa ating mundo. Ang unang linya sa ating food chain ay ang mga halaman. Kaya nila mag-produce ng sariling pagkain sa proseso na tinatawag na photosynthesis. Kaya kailangan nila ng araw. Tinatawag nating silang producer or autotrophs. Ang pangalawa sa ating food chain ay primary consumers. Sila ay kadalasang kumakain lamang ng mga halaman or tinatawag natin silang herbivores. Ang sumunod ay ang mga secondary consumers na kung saan sila ang kumakain doon sa mga primary consumers. Sila ay mga carnivores or karne lang ang kinakain. Hindi nila kayang mag-produce ng sariling pagkain, kaya kinakain nila ang iba pang consumers. Ang pangatlo sa ating food chain ay ang mga tertiary consumers. Sila yung kumakain ng kahit ano or tinatawag ding omnivores. Kung baga sa ating food chain, pwede silang kumain ng producer or consumer. Siyempre, hindi mawawala dyan ang pinakahuling bahagi ng ating food chain, ang mga decomposers na binubuo ng mga sari-saring bakterya. Kapag namatay ang isang organism, sila yung mga nagbe-breakdown ng mga nutrients at ibinabalik ang enerhiya sa lupa. Ang mga enerhiyang bumalik sa lupa ay ginagamit bilang isang component ng mga producer upang makapag-produce sila ng panibagong pagkain gamit ang photosynthesis. Ang sirkulo na tinatawag nating food chain ay magpapatuloy sa ating ecosystem para balansehin at ma-maintain ang isang biodiversity. Ang food chain ay kasing tulad ng food pyramid. Sa food pyramid naman, ipinapakita dito ang tinatawag nating transfer of energy na kung saan ilan ang naa-acquire na energy ng isang organism habang pumapanik sa food pyramid. The higher you are in the food pyramid, the lesser energy you acquire. At alam nyo ba na 10% lang ng enerhiya ang nakukuha nyo habang papalapit kayo sa taas ng pyramid? Ngayon, kung kayo tatanungin, saan kayo pepwesto sa food pyramid? Ngayon, natutunan na natin kung paano nangyayari sa ating kalikasan ang tinatawag nating food chain, food web, o food pyramid. Mahalaga na balanse ang ating ecosystem nang sa ganun hindi ito masira. Hanggang sa susunod na episode ulit, ako nga pala si Sir Floyd para dito sa Amazing Earth.